And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hinayaan ko na lang mamatay ang mama ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Francis. Medyo bago mo lang akong listener. Pero matagal-tagal na akong fan ng Love Radio. Sisimulan ko ang kwento ko sa kung sino ba ako. Pangalawa ako sa 3 magkakapatid sa aming ina. Broken family. Gaya ng karamihan. Pero hindi ito naging hadlang para lumaki kaming 3 magkakapatid ng maayos at nakapagtapos kami ng pag-aaral sa kolehiyo. This is my secret file. Itago natin ang mama ko sa pangalang Michelle. Lumaki kami na ang pagkakakilala namin sa kanya ay mabuting mama. She is a typical mom. Kilala siya sa lugar namin. Takbuhan siya pag may mga kailangan yung mga kapitbahay namin sa barangay. Siya ang palaging tanungan. At masasabi ko na marami siyang kaibigan. Kasama na rito ang barangay captain, mga kagawad, at iba pang mga opisyal ng barangay. She is a typical house mom. Although, hindi siya nagkaroon ng stable job. Since yung naka-live-in niya ang bumubuhay sa kanya at nagbibigay ng konting tulong sa aming magkakapatid. Since born-again Christian ako, inibitahan ko yung mama ko na umattend ng Sunday service namin sa church. Kasama ang lola. Natuwa naman ako dahil tinanggap nila si Jesus Christ. Okay naman ang lahat sa amin. Until such time na ang mama kinailangan magtrabaho abroad. Kinailangan niya magtrabaho abroad as a domestic helper. Since hindi na kaya ng uncle namin na tustusan pa ang pag-aaral namin. So, as a DH, she'll endure all the pain and hardships. Kahit na may sakit, para lang makapagpadala sa aming pangangailangan. Then year 2020. Napilitan si mamang umuwi because of her medical condition. She was bleeding at work. Pabalik-balik ang lagnat niya. March 2022, dapat uuwi na siya, kaya lang nagka-pandemya. Nakarating na siya sa amin ng July 2020.
August 2020. Ang daming test ang ginawa sa kanya para malaman talaga kung ano ang kondisyon niya. So, meron siyang napiling ospital kasi ang sabi niya, nandoon daw yung unang doktor na nakaalam ng kanyang kondisyon early 2000s. Kaya lang, yung doktor na yun, nasa ibang posisyon na. So, nirefer siya sa ibang doktor na titingin ng kanyang kalagayan. We were so confident na nasa mabuti siyang kamay. Naalala ko pa, kagagaling namin ng ospital. Ako yung unang taong nakaalam ng kanyang kondisyon. Hindi niya makontain yung nararamdaman niya. At iyak siya ng iyak. Ang diagnosis, stage 4B cervical cancer. Speechless ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Pero, ang tanging nabanggit ko lang ay, kaya natin to, ma. Lalaban tayo. Aalagaan ka namin hanggang sa gumaling ka. Nag-iyakan kami. Ako lang yung kasama niya nun eh. Tinanong ko si mama kung saan niya kaya nakuha. Ang sabi niya, nag-develop daw nung nagkaroon siya ng partner. Dahil kapag meron daw sexual intercourse, tinitrigger daw nito yung virus sa kanyang katawan. And knowing our mom, meron siyang nagkaroon siya ng 2 live-in partner. Pagkatapos niyang makipaghiwalay sa tatay namin. So, alam namin na may sakit si mama. Kaya lang ang problema, hindi ko alam kung paano ko siya susuportahan financially. Jobless ako eh. Hindi ko kaya mag-provide. Yung kapatid ko, merong trabaho. Kaya lang, may 2 na silang anak. Yung isa ko namang kapatid na babae, working as a teacher in a private school in Parañaque. Pero, hindi sapat yung sinasahod niya. Pero gayon pa man, sabi namin, ipangungutang namin siya. Lahat, susubukan namin gawin para lang madugtungan yung buhay niya. Nag-celebrate pa nga kami ng 46th birthday niya sa bahay. Positibong-positibo kami na malalagpasan namin yung pagsubok na yun sa buhay namin. And at that time, nagpaplano na ako na mag-propose sa long-time girlfriend ko. Actually, binanggit ko nga yun kay mama ng birthday niya. And binigyan naman ako ng blessing ni mama. September 2020, kinikimo na si mama. Tapos nagkaroon ako ng trabaho. Kaya lang, isa na namang dagok ang dumating sa pamilya namin. Nag-positive for COVID si mama. Wala siyang symptoms, pero kinakailangan niyang mag-quarantine. So, ako, bilang kinakailangang mag-quarantine din, hindi makapasok ng trabaho. Forced resignation. I lost my job. Then November 2020,
nagkaroon naman ako ulit ng iba pang trabaho. BPO sa Makati. In-enroll ko si mama ng HMO. And thank God, na-approve ng HR yun. At least makakapag-provide na ako para sa medication ni mama. And at least, makakaluwag-luwag kami. November of 2020, umu-okay ang kondisyon ni mama. Matatapos niya na lahat ng radio chemotherapy niya. At makakagraduate na siya sa lahat ng medical needs niya. Para bang unti-unti na kami nabubunutan ng tinik sa lalamunan namin. Although, syempre may mga pagbabago. Hindi na katulad nung dati yung itsura ni mama. Naglalagas yung buhok niya. Pumayat na rin siya. Itsurang nangihina rin, pero laban lang. Then December came. Dapat last medication na yun. Kaya lang nag-positive na naman siya sa COVID nang wala na namang symptoms. So, kinakailangan ma-delay yung medication. Pero may napansin akong kakaiba sa kanya. Yung kanang paa niya, palaki ng palaki. At nahihirapan na siyang maglakad. So, nagtanong kami, bakit kaya ganun? Na-delay yung therapy niya. Yung condition niya getting worse. Yung mga gabi na hindi siya makatulog dahil sa pananakit ng kanyang legs. Tapos yung mga ugat ni mama, para bang nagpuputukan na. Year 2021, pabalik-balik kami ng ospital. Yung blood count ni mama, pababa ng pababa. So kinakailangan naming humanap ng blood donors. Blood transfusion ang kinakailangan. Months passed. Pabalik-balik ng ospital. At kinakailangan na siyang i-admit. That time, nagre-relebo kami ng mga kapatid ko. And thank God naman, kahit napagod na ako, hindi ako nag-collapse o kung ano man. Kasi ang tanging iniisip ko lang ay si mama. Kaya lang, nakikita ko sa kanyang mga mata na para bang gusto niya na nang i-surrender yung laban. Nahirap na siya. Walang araw na hindi siya umiiyak ng dahil sa sakit na nararamdaman niya. At wala kaming ibang magawa kundi tabihan lang siya. At sabihin, laban lang. Naalala ko pa nga na kinakailangan naming palitan yung diaper niya. Kasi lagi na lang siyang poop ng poop. Pero alam mo yun, wala na akong pakialam kung kinakailangang palit at palitan yung diaper niya. Malamang ganun din yung ginawa niya sa amin nung bata pa kami. And then, suka naman na siya ng suka. Tapos kinakailangan ng lagyan ng tubo yung bibig niya. Para doon lalabas yung suka niya. Ang sabi ng doktor, she can only take a sip of water. Then month of August,
few weeks before my mom's 47th birthday. Nagpatawag ng family meeting ang doktor. Tinapat na kami ng doktor na ang kondisyon ng mama namin ay hindi na curable. Hindi na daw nagre-respond lahat ng mga medication na pinapasok nila sa sistema ni mama. In short, na-overcome na ng cancer ang katawan ni mama. Yun na siguro yung pinakamasakit na araw sa tanang buhay ko. Yung malaman mo sa araw na yon na wala nang magagawa. Mamamatay na lang si mama. Na para bang teleserye na ang ending alam mo na may mamamatay. Sabi pa nga ng mama ko, ayaw ko pang mamatay. Habang yakap-yakap niya ang ate niya. Gustong-gustong lumaban ni mama, pero wala kaming ibang magawa para lang madugtungan pa ang buhay niya. Kung po pwede lang, naakuin na lang lahat ng sakit na nararamdaman niya, gagawin namin. Pero walang ganun. So, the day came. The day came. Natuluyan na ngang bumitaw si mama. Natutulog lang siya. But I know, meron ng mali. Sinubukan kong gisingin siya pero hindi na siya magising. Chinek ko kung humihinga pa siya. Pero napansin ko niya na parang bloated siya. Then, 8 in the morning noon, ginising ko yung kapatid kong bunso to look after our mom. And 10 a.m. came. Yung sister ko, tinawagan na lang ako. Umiiyak. At ang sabi, kuya, wala na si mama. Wala na raw. I just cried. Cried and cried hanggang sa hindi ko na mamalayan. Nakarating na ako ng ospital. Ang bilis. The next thing I knew, I was hugging my mom. At ang sabi ko, kasalanan ko to eh. Dapat hindi kita iniwan. Sabi ko na may mali eh. Napansin ko na hindi ka na humihinga. Paulit-ulit kong sinasabi yun. At yung mga kapatid ko naman sinasabing, wag ko raw sisihin ang sarili ko dahil hindi ko naman kasalanan yun. Well, hindi lang siguro pang kayang matanggap ng sistema ko na kinakailangang mamatay ni mama nang hindi pa siya nagsisingkwenta. Masyado pa siyang bata. Siguro, bumitaw na lang din siya para hindi na kami mahirapan. Para hindi na kami mahirapan sa lahat ng bagay. Kaya ako ito naikwento because I still blame myself for her death. Kahit na alam ko naman na hindi dapat. Nandun yung pain na hindi ko makalimutan na meron akong what if nagstay ako
baka hindi pa siya bumitaw. Although I know that she's in a better place right now. No more pain, no more tears, and no more sorrow. But I still wished nakasama pa rin namin siya. Thank you, DJ Rocky, for sharing my story. Muli, ako si Francis. At ito, ang aking secret file.